After 11 years, may ngipin na ako ulit. 11 years ago, pumunta ako sa Mexico at dahil sa sobrang sakit ng isang ngipin ko, pinabunot ko. Ever since, wala na yung isang ngipin sa right side lower molar ko. Tinanong ko ang dentist sa US kung magkano ang dental implant at ang quote niya sa akin, $10,000 or 500,000 pesos. Grabe! Kaya nasanay na lang ako sa buhay na kulang ang isang ngipin. Until dumating kami dito sa Pilipinas at nakilala ko si Dr. Susan Casipit. Sinabi niya sa akin na kayang-kaya niya akong bigyan ng implant at the fraction of the price it would cost me in the US. 100,000 pesos ang quote sa isang molar implant at included ang multiple visits, surgery, fittings, and cleaning. High quality and the best service I've ever received. Sobrang nagpapasalamat ako sa buong team ng Casipit Dental Premier Pangasinan for taking care of me and my family's dental needs habang dito kami sa Pilipinas. My dental implant journey took just over 6 months due to healing, but it was so worth it and I'm so happy to have all my teeth again. Thank you so much for watching, and if you have any questions, let me know. Bye-bye!